Okay, good day everyone. In this video, we'll be discussing the uh, derivation for the three-moment equation and analyzing indeterminate beams. Okay, statically indeterminate beams. Okay, so natay kuan dani we. Again, three-moment equation. This is another method na sa pag-analyze ng mga beams din in which brief nang na kuan na description. It aims to unsa na obtain ang mga internal moments sa tuang kuan sa kuan over sa support sa atong mga kuan structures. Basically, ang attack ana niya, paiton itong mga internal moments and then we can solve na dayon the structure terms sa yung kuan dani. Separate na mga free body diagrams statically. Okay? Muna siyang goal. But anyway, magkuan sa taatoran ng mas ma-practice sa tanon niya. Okay? Sa mga sample problems. But here, say, to derive the three-moment equation, say natay kuan dani, saka beam diri, say simply supported lang ni siya, subjected to an arbitrary loading sa kung saan kuan na niya, which is kini. Now, singaran na kuan, I would like to take 3 points ani siya, ba? Namely, 3 arbitrary points kini, kini. I'll just call this as point 1 and this is point 2. This is point 3, okay? Point 1, 2, 3 siya. 1, 2, 3. Now, kani siya diri nasa ikagul yung mga geometric properties, okay? So, this segment over here, length ana niya L1, okay? And this is labeled L2 na po dayon. L2. Now, gusto na ko ni siya ikon, project na to ni, okay? Ato imagination ani sa tong beam, it will deflect pana ba? Pana naman na siya. So, ato sa siya projectin din ni. If our beam, it will act something like this. Ayun. Muna siya. Say, muna siya dani, point 2 ang atong kwan dani. Estimated to be our lowest point diri. So, muna ni siya tini. This is our elastic curve silbi. Okay? It will aim as nga na yung itsura. Elastic curve. Now, kanina sa din sa diri, projecting down, this is our point 3. Again, man siya itong point 1 din din. This is our point 2. Okay? This is our point 1. Again, this is our point 2. And this is our point 3. Now, atong kuan ni slope sa kuan adli ang atong kuan ni, let's say we pass through a kuan ni tangent line, okay? Ana. Say mo ni siya ang atong point of tangency ang atong kuan 2. So okay. Ana. Kadot lang. Okay, so ako nag-give up na ako din eh. Ako na lang na siyang gikuan din kay gabi gikakuan. Lesson to siya manage. And I think dili siya maklaro. Well, in this case, klaro na kayo siya. Okay. This is our tangent line, okay? Tangent line to our elastic curve, okay? Now, ang atong ko na sa tanan ni, ang atong na sang goal, okay, mga sa siyang tangent line, and then let's just strike through at this point kon kanang isa ka straight na kon horizontal line, ba? Just so na lang tay basis dayon sa atong kon ni. Ato ang mga y's, okay? I just hope na straight line siya, or at least enough, okay? Say this is our point kan siya still our point 2, this is our point 1 and this is our point 3, okay? Albeit atong enlarged na version na niya. Now,
Kani siya din if ako na siya nga mag-strike through tagline diri. Other ko na sa din ana. Ba? Say ang distances ani niya to lang gyapon ikon diri kay para at least dili ta mawala. This is our L1 and this is our L2. Okay? L1, L2. Next sa din na to din kay let's try to label this. This is our tangent line. Yeah. This is our elastic curve ba? Sa to ang kwan din atong sa to moment area na to ng mga theorems. Diba ito man yung ginatawagan na as the tangential deviation from point 1 to 2 ba? Siya. Tangential deviation 1 to 2. Ano yung tangential deviation? Sa tangent line, this is our elastic curve. So, deviate siya. So, that amount is what we call our tangential deviation ba? From our moment area theorems. Likewise, kani siya diri, musad ni siya nga atong kwan sa tangential deviation na po. Again, this is our tangent line. This is our kwan line din this is our point 3. So, this should be labeled as tangential T2. So, T1, 2, T3, 2. Diba? Now, nasa take 1 nun din ang atong kwan ni reference point na to kay 2. Ba? Reference point na to for our deflections. Deflections na to. So, muna siya itong deflection dari. Our deflection din is that ang kwan, vertical difference between sa isa ka point to another. I'll call this as H1. Okay? That will become then as our kwan, our deflection. Yeah, kani din siya diri. This should be on sana pod our H2. Dili hindi ato tangential division, sorry. Kani siya atong H2. Gikan diri pa yung dini. Okay? H2. Or ako lang ikuan ba. T3 to amo ni siyang intiro. H2 is kanilang na conversion. Now, if that is the case na dayon, then this is our konasan. Our H1 minus T1 over 2. Okay? Kani siya na portion diri. Wala ikon. H1 minus T1 over 2. Kani siya na portion. Likewise, kani sa din siya diri. That is the difference between our H2 and kuan. Kani siya. Tangential deviation na to. Minus H2. Okay? Ano siya itong mga kuan din. Formulas now. I would like to gather these two guys over here. Yan na tail kuan din Say na ko'y kuan din angle na we'll just call this as beta. Ba? Beta. And I can just say na din diri sa tangent beta is equal to opposite, which is equal to H1 minus T12 divided by L1. Also consequently equal to sa T32 minus H2 over L2. Okay? So basically muna siya tumakuha na formula na similar triangles na din ba? So just say in the H1 L1 minus T12 L1 that is equal to T32 L2 minus H2 L2. If I will rearrange the terms and then the group in terms of H's and T's, I could just say na lang din na H1 divided by L1 plus so muna siya din H2 L2 that is equal to sa
T32 over L2 plus say T12 over L1. Okay? So you have this kind of relationship din eh. I hope maklaro niyo siya. This H1 over L1, H2 over L2, tangential deviation from 3 to 2 over L2, tangential deviation from 1 to 2, L1. Okay? Joke lang. Let me make more room. Okay, so now we have some room na. Gusto na ko na siya ko nun. Let's go for statics na sa dayan, di ba? We have this one here and this one here. Kani siya do kabuk segments 1, 2, o 2, 3. I would like to isolate these guys over here. Ako siyang ko nun. L1, L2, ako na siyang himuan ng free body diagrams. Dali siguro pa. Tag sa mong lugar. Okay? So, okay. So, if I do this, nakoy makwanda yung diri natay unsa bungkag na to siya. Gibungkag, yes, gibungkag na to. But ako sa sulat diri balik may 1, 2, 2 and 3, okay. Hintay nyo na ng mga kwan putang. Sige, atong isulat da ng ilang mga lengths, okay. We have L1 over here and we have unsa L2 na po, okay. May kulang ani siya ha. Katay mga internal moments ani niya, internal forces. So M1 kana siya, M2 will be paingon sa diri. Tabok na po dayon. M2 of course M3, okay. Free body diagrams natin. So pay kulang ani siya of shear na sa, di ba? Internal shear. Now let's call this as V1. Now let's call this as V2. This is the V2. And this is unsa V3. Sige lang, kuha lang ano. So basically this is our free body diagram. Namon tani siya mga concept axial forces, but let's just try to ignore that. Okay. More or less we're just dealing with beams pa man. Ba? So I don't think there's a immediate need to consider the axial forces sa karon panahon na. For now, let's just concentrate sa beams. Now, i-con sa naman siya. I-analyze natin siya tagsa-tagsa. I would like to go for segment 1 so na. Segment 1, 2. Okay. Now, for segment 1 to 3, we have kanisya. I would like to break this down into kanang masayon ng mga ani terms. Okay. Would like to break this down into simpler na mga much more easier na subton na butang. I'll just call this as L1. Of course, edit lang ako sa inyo siyang kunan. So, tunton. Okay, I think this is much better. So, natay segment ko kani siya. Piato. Nato din siyang ikon, ibungkag na to. Let's break this apart. I would like to break this in terms of duha ka box simple beams. Okay? Simple beams kani siya, wala siya moment dire, pero wala siya moment din na siyang load. Kaninon siya, na siya mga moments na nasa ends niya.
Okay? In which M1 is assumed to be greater lugar. Although mas dako lang puro na mas dako kon, but this is a very arbitrary na loading. Okay? Let's just assume na M1 is bigger than M2 sa kanina kon point. Okay? So ating ano din set up. Now, atong next isod na step ani niya, let's try to make the shear and moment diagrams ani niya. Okay? What will this look like? More or less man siya na ba? Kay assuming man na kanisa this is a simple na kuan na beam. Okay? Assuming mo siya na. This will be unsa this moment diagram has an area. Okay? I'll just call this as area 1. Ang distance din, ang yung center din, ginadali somewhere there. Distance na niya dayon would be yun sa A1 bar. Okay? Nung centroid niya, paingon din sa pankilid. Ang centroid na sa niya, paingon dito, with respect ng kuan din sa other side. I'll just call this as a B1 bar. I hope maklaro gyapon siya. Medyo na sinag din sa akong room, so just bear with me na lang. A1 bar, this is B1 bar, okay? And all of this, ang area na niya, this is A1. Now, for this case sa dayon, if I were to draw the moment diagram on siya, it look like something like this na rin, be? Assuming that M1 is the bigger moment, as diri, M2 then is somewhere din, okay? Kaya sa din descending na load, panawag siya. So, meaning ang area ma-generate na niya is negative. So, if negative na siya niya, dako itong positive moment diri, may tabo na siya. Will look like something like this. Okay? This is M1, this is M2. But what's okay with this figure din, we can divide this into two triangles. In which ang centroid sa to ang first na M1 diri, that's just unsa L1 over 3, ba? Likewise, ang centroid ani siya diri, that would be equal to unsa L1 over 3 gyapon. L1 over 3. At least makabalutadan sa itong mga centroids ani niya. Okay? I'll call this C1. I'll call this C2. Referring to the separate centroids ani niya. Okay? Now, in this case na yun, gusto ko mag-derive ng mga equations, ba? We have this term over here, kini si T12, ba? Oh, a term na kani si T12. We need to evaluate kung sa ikuan na niya, yung mga contents na niya, so kanang makip niya diha, ba? From what we have known sa tong kuan din area moment theorems, it's just that area sa itong moment din multiply din sa yung moment arm, ba? More or less, more man siya nga. Sa topong conjugate beam, di ba? Whenever we're computing for deflection sa itong conjugate beams, go for the MEI diagram dito. Sorry. MEI diagram. So, I have to divide this everything by EI, okay? Or, sige, divide lang ito EI. Parehas ang gyapon sa labas. I was actually thinking of another way para magkuha ni ignore sa nauni si EI. Okay, kuha man na siya. Okay, so we're playing with MEI ha. Daan niya. Area niya over EI. But we have to keep in mind na kaniya itong EI that is only native sa EI na kuan segment 1. Okay, so EI. E1 I1. So, ano siya. Now, sa inyo na case dayon, in order to evaluate na din T1 quantity, kanisya na term, you have to consider kanisya din ang mga putang. Okay? Ang area ni atong moment din kay, sa mo na siya, A1, okay? I-compute pa mo na siya, A1.
Now, ang centroid niya gikan din ni paingon diri sa point 1, ba? Because we're dealing with point 1s diri. So tangential ang kuan na niya, ang iyang sana distance niya is assumed to be kini na. So something like that. Now, kani sang second figure, this is a different na kuan. Kani siya din ni na area, first na figure which is kani siya na triangle, that ang area na niya is equal to 1/2 times ang atong kuan din ni base na to which is L1 times ang height ana niya dayon which is M1 over sorry, nakalimot ko sulat diri. EI1. Okay. Now, centroid anak niya dayon gikan diri paingon dito. That should be equal to L1 over 3. Okay? Kani man moment arm na to. Plus kanina sa din nga atong kwan din eh. How about kani siyang second area na to? 1/2 base na to diri si L1 ba? Yung height anak niya is equal to M2 over U1 I1. Okay? Multiplied by ang atong distance there which is L1 over 3 man centroid niya. But dali man ta mag-compute. So if this is 1/3, then this must be 2/3. Okay? I just hope na makon ninyo. 2/3 L1. So we have those terms over there. Ba? So, fakuha na siyang ikon din eh. We'll combine it. That consummates the content sa itong tangential deviation na 1 is 2. 1 to 2. That should be equal to sa A1 kani siya bar E1 I1 plus kani siya 2 terms diri 1/2 of dili 1/2 times 3 6 L1 squared plus 1/3 kani siya 1/3 pero 2 over 6 lang siguro. Pwede na mag 2 over 6. Ana lang kay mas comfortable man ko na yan na term. Okay? So, we have this expression over here for T1 is T1 to 2. Ito lang. Okay? So, we move on. Okay? Same process I did for kuan sa na for segment 2 to 3. Okay? Bawasan isang kuan din eh. Sorry. Kachat lang. Okay. So, we have something like this sa dayon. Now, basically, I will do this unsa tong gibuhat na to ganiya sa kwan segment 1 2. So, ito ni siya din eh. Area of this over E2I2. Okay? So, in this case, ano siya? This is just E2I2. Okay? So, pwede na siya, possible na siya mag-differ ang atong kwan ni EI sa lahi na kwan, segment sa itong beam. Okay? Now, for this case na sa dendry, E2I2, E2I2. Okay? Ang area niya, 1/2 times M2 E2I2 multiplied by ang ihang kwan niya, distance niya paingon diri paingon dito. That should be 2/3 of L2. Okay? And distance niya diri paingon dito, that should be L2 over 3. Ang kuanan niya diri, this is 2/3 of L2. Okay? Plus 1/2 M3 E2I2. Ang iyang moment arm din diri, that would be L2 over 3. Okay? So we have something like this na sa tayo. Now, if I were to add those two terms,
So just say lang din dara na. Ano pa? Kato dari man do primero. Di na sabta. So this is B2. Now, we just need to add those two terms, three terms chemistry. So in other words, this is A2, B2 over E2, I2 plus, kininsan diyang quantity. This is 26. 26 of M2 L2 squared over E2 I2 plus 1 over 6 kay 1 half times 1/3 man. Biya makita ninyo do. That is 1 over 6 M3 L2 over E2 I2. Okay, so we have this kind of expression as identity. Okay. Ito. Jot lang. Okay. So, more or less, more kompleto na siya itong materialis sa pag-construct sa itong constant moment equation, di ba? So, I have this equation, first na equation, alisin siyang duwa din din di ba? Looks unholy, di ba? Sige na lang, pe. Sa may diskarte ani siya. Ang diskarte yun. Ako na siyang kuhan, butang din So, switch sides ta. Kanin siya din kanin siya din So, T3 to L2 T1 to over L1 plus kina siya, that is equal to sa H1 L1 plus H2 over L2, ba? Natay gusto ko nun ano siya ha. I think ako na siya multiply by 6. Kaya siya expression na to. Okay. Multiply na ako siya by 6 dahil and I will have kanya ko sa niya kon espanta ni na I'm trying to sana be user friendly ani siya as much as possible. Okay. Okay, so I think that's much more better na lang. Ako na siya factor out ng L1. So this becomes 6 over L1. I'll just have T12 na lang din na term ng bilin. Which is all of these things here. A1, siya A1 bar divided by E1 I1 plus 1/6. M1 L1 squared divided by E1 I1, okay? Plus 2 over 6. 6 M2 L1 squared over E1 I1 na siya. This is for condition na term plus kanina sa din about the second term, ako lang siya i factor out na siyang L2. Ako yung butang din adari na lang. 6 over L2 multiplied by all of this all this stuff. E2 B2 na siya na over E2 I2 plus 26 M2 L2 squared divided by E2 I2 plus 1 over 6 M3 L2 squared over E2 I2. I think ako na siyang nanil tanon din ako na siyang mikon din. I'll just isingit na lang ako na siyang kining stuff na to dahil
Um, H1 L1 plus H2 L2 multiplied by 6. I just hope na maklaro pa na ninyo. If di nyo maklaro, I have a kwan din eh. Naman ko yung notes din eh. Pwede na ako na siya post sa group if mo ingon mo na dili na ako, dili klaro. Okay? So we have this na dayon. From kani, let's try to work things out na dayon. Ba? Nay. So, sa nga na case din diri, ako ni siyang himo nagkuan. Multiply na ako sa dia, I will have 6 um will have 6 A1 E1 over L1 E1 I1 plus 6 times ko na siya, it just becomes kuan na din. M1 L1 squared L1 kani siya plus kani siya may mo siya 2 M2 L1 squared. I hope makafollow gyapon mo. So L1 E1 I1 na siya. Plus kanina sa second term din ito evaluate. This is 6A2 V2 divided by L2 E2 I2 plus kung siya multiply na ako siya din, that should be 2 M2 L2 squared divided by L2 E2 I2 plus kung siya din, that's just M3 L2 squared divided by L2 E2 I2. Okay, so this is just sa nang din. Ano lagi? 6 H1 L1 plus H2 L2. Ito siya cumbersome gamay ba? I just hope maklaro pa gyapon ninyo ning kuan. Medyo gasakan ang sun. Okay? So please bear with me na lang dire. This cancels out, this cancels out, this cancels out, this cancels out, reducing this kuan dire. Slightly reducing ni gamay ra kayong na-change na to. Ani saya ha. Okay? It's just 6A1 L1 E1 I1 plus M1 L1 over L1 wala na L1 E1 I1 na siya plus M2 L1 E1 I1 plus 6 A2 B2 over L2 E2 I2. Okay, para gyapon na ninyo plus okay. Napan siya ito diri asa ganyan to. Sakto. M2 L2 E2 and I2 plus kani din siya din M3 L2 over E2 I2 6 multiplied by H1 L1 H2 L2. We have something like this as a diagram, di ba? Rearrange na to. This is very eyesore kayo. Okay. This term and this term is combinable. Kani din siya. I would like to gather all the moments together. Okay, so this becomes M1 L1 E1 I1 plus kani siyang din I can factor this out 2. So 2M2 multiplied by L1 E1
I1 plus. Ito na siya. L2, E2, I2. Okay. Isa plus. M3, L2, E2, I2. So, kanina sa makuha, kaon. Bilin kanina sa do kabuk din dire. This is, ano sa, the moment areas. Plus, and this should be equal to kung then be 6 H1 L1 plus H2 L2. Okay. So this is our three moment equation then. Okay. In which to siyang kuno din eh. Terms na to din eh. These are internal moments, okay? Internal moments. This is unsa? Factors ni siya. Factors of 3 moment equation 3 min na lang butang dali para may go siya. And this is ang atong kwan din eh. Support settlements, okay? Now, when you say support settlements na, ako musturya na lang ko ng support settlements. When you say support settlements kay, it happens often if natay ka ng mga gingon sa construction na errors bitaw, fabrication errors, okay? Say, nakay beam dire niya. Yung pag-fabricate day aning kang beam ba? Hindi pa. Beam dire or sa any structural steel element. Now, ang nabangag ato ni kuan ni welder kay diri dapit. Dapat mo be nabangag niya kay CB. Nabangag niya kay diri yung tadapit, ba? But then dapat din yung ta pero ngayang nabangag kay kini. Dadapit. So in order para makuha na siya, kinanglan na siya ibalin lugar pa yung dito para masigo siya, ba? Kasi pason. No, muna siya nga tumatawag din dari na taking on a settlement. Settlement or fabrication errors, okay? Or pwede sad na siya na, let's say, ang imong beam din diri, say, kana, wala ni shoot ba ang pag-fabricate lugar siya or kanang natay problema sa layout, say, or dili ang layout ang nisun ang kuan ang pag-execute kay nilikas siya sa layout. Okay, so peace na lang sa mga GED surveying people. Let's say kana siya ang pag-abot din sa construction dayon na mga gagmay kay mga errors bitaw sa inyong kuanda na sa surveys or sa pagsunod sa layout din or sa layout mismo. Ni-accumulate na siya ng mga errors until such time na notice na din na siya, nitigom na siya sa kanina point. Say, natay beam din dili na to siya ma-attach directly sa itong connection kay naida ko kayo na lihang. So, himon din na siya, yan ang apason. Pag-apas din na siya, say, muna na siya gamay. Oh. Ha? Kani siya diri, it will take an amount of force o kuan work para mahimo na siya nga nana. So, that can have drastic na consequences na din sa mga structural. Okay? Okay, mo na siya kuan na din consider man nimo siya sa mga calculations. So if that is the condensed case then diri, we could just say na din this is our 0.1 lugar ni siya, mo siya tong point 2 ni siya.
Point 2 na ito ni siya. This is our point 3. Then this is our H2. Butang tanan siya na siya sumpay na po din eh. Let's say, ang pikasa niya kay ruler. Ba? Yeah. Na siya lihang na po. Ba? Kita kayo na to din na siya lihang. So, i-adjustan na to siya pa nanasad. Kay, tungod niya, atong kuan din ni support sa 2 kay pasaka kayo. This is our H1. Okay? So, nga na siya. Muna gitawag din na settlements, support settlements, mga fabrication errors. Okay? Fabrication errors. You have to consider that. But sige lang, sa inyong regular exam, I don't think I'll be giving stuff na nag-involving na. Okay, that's a bit advanced. Of course, pwede man ito na siya ma-appeal, but ayun na lang. Okay. We don't have the time siguro. Ba? Dagan, we still have to cover to see slope deflection equations ug sequence moment distribution. Okay? Kani si 3 moment equations na siya mga constant cases. I don't think ma-accommodate na siya, but if I can, ako pa rin kamutan na ma-accommodate na siya. Okay? At least one example lang niya. Okay, so kana na sa siguro so much for the theory. Padayon lang taon niya sa mga sample problems para mas cement na to itong understanding sa topic. Thank you for listening. Bless.